Mhm. Isipa yung sili. Mhm. Tinola, tinola. Uy, yung suka mo. Tatapon mo itong suka. Sak, Ito sa plastic. ako na magtapon yan. Ako na. Oh, sige, thank you. Mm. Marilagay sa vlog. Mm. Makita na yun. Kain tayo. Busy ka. Itong tinola. Dami hindi masarap. Hehe. Ilang sulat ka ba? No rice.
cake test. Matanggap yung drop.